nag-video kuya eh. Ikaw ang nag-video kuya eh. Naka-video. Nandito kami ngayon sa Paris na po kami 11:45. Bumibili lang kami ng pasalubong. Specialty ng Malolos Bulacan. Sa'yo ba ito? Yan. Mapupuno na naman ang bag ko nito. Ano naman ako eh. Aray, pero di bibigay. Oo nga pala, hindi mainit pare. Ha? Sa bag ko mo ilagay yan, sa bag ko. Okay lang kung mainit. Hindi, may bag ka naman. Pag nabigatan ka, may carrier ako. Oo, pag pinulikat uli, alam nyo na ang gagawin. So ito, nandito pa kami bumibili ng pasalubong. Pero paalis na rin kami. May mimirinda na naman tayo mamaya. O, ilagay mo na sa bag ko pare. Ilagay mo na sa bag. Ano po bang kakagay? Bali ano po kasi yun? Pinasama mo lang. Tuluhan si nanay. O, bili na kayo ng pasalubong bago kayo umuwi. Bili na kayo dito. Pumatpat ka. Ako nagsisir. Hindi, naka-video yan. Naka-vlog yan, naka-vlog. Tama, may puto dito. Naka-vlog, o nga. Yun! Sarang pare. Love, bigat. Hindi yan. Okay na, game? Tapos ka na? Tapos na pare? Ano to eh, doble to eh. Hindi pa yung malaglag? Ha? Iyan? Iyan, Dali mo. Dali mo. dami yan eh. So ayan. Time check. Puro ka, time Brought to you by Hello. Omega Painkiller. Hindi lang pampamilya, pang sports pa. Bilang pang pamilya, tulakad pa, putik. Pulikat pa. Aaray, pero di bibigay. Okay. Paris na tayo. Ha? Bakit? Pare, hanap tayo mag-isihan. Wala ka na kayong tubig ano? Sige. 7-Eleven muna. Masaya pala yung isang ano. Okay, let's go. Putpot pare, putpot. Ingat po. Sige po, salamat po. Okay, 11:50. Pabalik na kami ng Tagaytay. Sige sir, thank you sir. Tagaytay. Saan ka? Ah, dyan ba? Okay. Ibang ano naman? Ay! Okay, ibang daan tayo ngayon. Bulacan. Hindi sa MacArthur Highway. Wish mo pare ha? Pare, 7-Eleven pala.
230. Pasok na kami sa bahay ni Kuya. 2:30. Hi, salamat Lord. Secret. Yan o, bahay ni Kuya. Nandito kami, kakain na kami. Saan siya, no? Tulog. Ha? Hoy. Ubus ang adobo nito. Sige lang. Kumain na kaya? Hindi, Baba na ibang kami, oh. naman. Kaya pala sabi niya, Babawiin natin yung ano, nawalang lakas. kaya pala sabi niya, Alin, paborito mo to? Ito na. Alin, ito. Okay po. Hindi nawawala. Binigay. Tingnan daw kung may fiber. Yun. O pare mag-ano ka na, yung lunch mo, ano ba yun? Di ba yung ano mo, vlog mo? Time check, anong oras na? 11. Kumain na kaya? Hindi si Ryan. Mag-alas stress na. Kain po tayo. Asa. Okay, 3 o'clock. 3 o'clock. Naku, Kumain na kayo, Beng? Tayo. merienda na. Beng? Ha? Kumain na kayo? Kanino? Kumain na kayo. Ano yung install? PLDT. Ito gusto ko. Tingnan daw kung may fiber. Ito paborito ko to. Ito talaga, Oo, ito talaga gamot sa, may diabetic. May fiber na dito. Kasi nagtanong siya kung titignan. Palaya tayo, palaya. Fiber dito. Meron kayo? So, Strategy na kompleto na yun. Sarap. Sarap sa bumbunan ng hangin. ang lakas naman yun, number 1 pa lang. Kaya maganda yung bakal. Ang lakas. Malakas yan pag bakal, pre. May klase Bawi. na kasama bukas. Kailangan Napainron na ba yan? Okay, food trip tayo. Pare, food trip. Yan, food Yun na trip. nga yung module eh. Para ni Papa, di na pwede. Sabi ni Papa, huwag na yung fibrol. Ito na yung roll ko na. Kasi mag-asikaso. Ay niya. Ang ginagawa sa bahay nila yun. Sabi yun. Kasi dito mag-stay yun. Ano? Dito mag-stay. Tubusin lang yung pagkain. Yun lang. Vlog ng vlog si Kuya Chris. Vlogger na pala to eh. Dami ko ng video. Vlogger, wala Ang laki- ang laki- naman ang Ang subscriber. laki na yung views namin. Yung views namin sa Antipolo, 140 plus na. Ilan ang subscriber mo? Ano? 50. Hindi, 100 100 plus. na. Alam ko 50 lang, pre. Hindi. Pwede na. Okay lang, wala namang ginagawa eh. May 4 minutes ka pang nalalaman bago mag-subscribe. Pero consider na view yun, Oo, may ganun. content ka. Na subscriber. Mahigpit na ngayon kasi nga. Di ba pag pinanood mo yung video, tapos sinubscribe mo kagad, dapat panoorin mo muna. Higpit na ngayon eh. Boy! Kaya pa kayo? Oo. Kain! Kain po. Nararating na namin. Ay, kanina, bagong Nag-bike din kaya? Oo. Bilis nyo naman. Tipolo. Ang bilis nyo naman. May kasama pa kami asawa ni Kedong. Kung wala yun, kanina pa kami nakabalik. Sablit lang ah. Oh, medyo ano lang kami doon. 30 minutes lang. Saan sila dumaan? Marikina. Sumulong kayo? Sumulong? Sumulong. Tapos Ang pag taas uwi, doon. tikling. Oo. Pagbalik namin, tikling Tikling na. na. Kasi hindi na kayang ano eh. Hindi na kayang. Kasi may packet na rin doon pag bumalik na kayo. Pag bumalik. Pag sa tikling ka, dire-diretso na yung pagsok. Doon kami nung Parang tatlo. Doon kami nung Iyan na oh. Alam, kilala niyo tayo. Yan ang inaabangan ko eh. Hindi ko ma-check ba eh. Ano Ano siya? yung Tipolo, plastic. Meron siya sa ano? Sa Nakaraan Shopee. doon kami. Naumay kayo doon, no? Kami naumay na sa Bulacan eh. Hmm? Beses na kami sa Bulacan. Yung San Fernando kami yan, no? 4 lang kaya. Ilan ba tayo, 5? Apat? 4 lang. San Fernando. Ayun yung Pampanga niyo nun. Panga, grabe yun. Wala nang ahon, puro ano naman. Diretso. Ang hirap pag patag. Nakapagod to eh. Next week, pag ano, jamming naman tayo. Tagay-tagay ah. Oh, baka. Daan kayo doon sa Mandaluyong. Oo nga, doon din naman ang daan talaga nun eh. Pag ano, Pwede, sabay kami. Tagay tayo tama, nandun ako sa linggo eh. Pero walang di ako ba nakabike? Wing Sunday lang kasi kami. Sabay kami. Ano pre? Oh, sige. Tagay tayo kayo. Pero nandun na ako, antayin ko na lang kayo doon. Gano'n kalayo? Yan. Mapa yun, mapa nyo. Kaya lang baka hindi tayo papasukin. Ang tawag, Hindi. ilang araw? Pwede Pwede na. ba mamaya? Pupunta nga kami doon linggo eh. Ay, Ano Sabado. nga pala, no? Ilang beses nakit nila iyan ako yun, hindi sila nakapasok. Saan pa sila dumaan. Yun no? Hindi, yung huli nila, yung So, yung huli nila, yung yeah. Red Bull.
Dumiretso sila nun eh. Kaya lang red. Wala Ano, rin. red pal, parang hirap. Di ba, Yung, ikot? yung hindi natin kakayanan ng red Hindi pal. sila dumaan eh. Ha? Nagmonumento muna sila. Doon ang ano nila eh, meeting place nila eh. Sa Red Bull, ni-sponsor sila. Di ba, umikot ng Tagaytay eh. Ni-sponsor sila ng Red Bull. Red Bull, galing nga. Pe- Ewan ko kung ano binigay nila doon. Laking pera nun. Ay, sigurado. Ang dami nilang binigay siguro. Yun yung ano, dapat Okay, kain mo na. Oh, okay, kunin ko na to ah. Kain mo motor. Kunin ko na to ang palaya ah. Sige. Kain lang. Kaya may dinuguan? Mamaya. Ano ba ganyan dito? Dinuguan. Katigin na. Kalilo yata. dapat ang adobo. Yung luto. Baka ano ah. Sa dami ng kaya nyo, dahan-dahan lang kaya na kasi baka may matulog na. Kaya ko lang. Pang ano lang, pang energy lang. Alas stress, alis na tayo. Hmm. Ano ka ba? Maglalaba ka pa eh. Laba ka. Kasi sa umaga, bukas. Abangan niyan, gano'n oh. Maglilinis ka ng bike. Ha? Wala na. Kaya pa ba? Hindi na makapag-release ng bike. Wala, tinatamad na ako. Punas-punas na ng ano. Bumaba yung sugar ko eh. Naramdaman ko eh. Bumaba. Muna na kayo motor dito. Pag bumaba kasi, manghihina ka rin. Saan? Ano to? Honda. Handa? Ibibili na ano yun eh. Expander. Ako ba? Sino sila? Hmm. Expander ka? Hmm. Oo. Spoon. Kailangan nyo kasi ano eh, Manila. Araw-araw papasok ka. Ang bike. Pag Benta niya na yung Oo. bike? Nabenta na? Magkano? Magkano? Ano? Ano ako sa motor eh. Dadaan. Anong bike? Bike mo? Japan. Bike mo? Kailan release? Kailan release? Ang CI kahapon. Oo, mag-CCI lang yun. Ah, Ano ginawa mo tao? Bukasan na rin. Honda? Ano bit? Hindi ka na nag-NMAX? Eh! NMAX. Mga ano mo lang, deliver mo NMAX pa. Pwede na yung Honda. Ay, NMAX pala Yamaha yun. Yung ADB dapat. Meron nga eh, ano yung sporty ba yun? Ay, Yamaha. Mio Sporty. Ha? Maliit yun. Mio Sporty. Oo. Hmm. Ang May pagsibo. hinihintay pa kami isa yun. Yung sporty. Sporty. Ito nakapangalan. Four, five down payment. Ano naman mo? Mura lang yun. Ito? Diba nag-Honda Click ka na lang pala? Ang balit na. Click. Honda Click? Click. Click. Click, click. Hmm. Walang pa ako click na. Mahal. Ano po? Yun ang tinapat sa Mio eh. Honda Click. Hmm. Dahil ba may date na date ko na? Tapos, paano tayo? Ay, mag-CCI ngayon? Ha? Wi-Fi. Hmm. Ano yung connection nyo doon sa ano pala, Cavite? Ano yung magiging connection nyo doon? Sa Yung mag-apply siya ng panibagong wifi niya. Converge. Ah, convert. Yun, maganda. Busog na naman. Ayos. Sarap. Adobo. Hindi ko ako dinitikman. Hmm. Hmm? Dinitikman. Yung alin. Dinubuat. Ano kung marami. Halos araw-araw ako nagdidinugan ako kay Aling Jim.
Mga dinuguan ng bacon. Ang gata yan. Hindi gata. Ngunit bato ko ah. Sama. Gasolina na naman. May energy na uli. Saan tayo dadaan yun? Dati pa rin. Mahaba. Araneta. Ay, di mainit doon. Hindi na dumainit all. Lilim na eh. Kasi ano, yung Skyway. Kaya lang isang ahon pa tayo natulan. Saan? Kailan to? Ah, labiran na lang yan. Baby, ahon. Wala yan. Wala yun. Alin? Biglag. Pinantay na yun. Dati yun, mataas yun dati. Yung mahabang pababa kanina. Ah! Yun Ah, dyan. sa may ano, Victoria Court. Ang bigat nun. Yung Malabon. Ah, Patay. Saan niya ano yung PMDT? yung daluyaw. Saan nga banda? Ano saan banda? Ilalagay ka kabit. Hindi sa poste? Sa loob. Ay, may pay. Daw papatong yung motor. Ay, papatong pagpatong. Malakas ba pag sa baba sa taas? As lang, second floor. Para kahit tao sa third floor sa dito, Ah. connect. Naghahabol pa ako ng hinga. Ang masakit yung bato ko. Ah, ganun siguro. Nakagano ako. Pwede ka nagdadawin pag nagbabay. Hmm? Pwede ka nagdadawin pag nagbabay. Dapat di ka nagdadala pag nagbabay. Alin? Bakit? Brace yun. Hindi, ano lang yan. Local lang yan. Hindi kahit na. Hindi ko sabihin. Pag may nangyari, may biglang sumabit yung... Ah, yung kamay. Hindi nakatago yan pag nakabike tayo. Nakatago sa ano ka. Yung sa sweatshirt. Hmm. Pag yun doon, merinda na. Yung merendahin yung binili. Tama-tama, merendahin natin yung ano. Ay, wala na isang oras siguro yun. Sabi mo na isang oras, di ba? Kasi yung hinto natin sa may ano nun, malapit sa monumento, 43 minutes. Hmm. Yung hintuan natin na 7-Eleven, Hmm. 43 minutes. Baba yung ano ko sugar ko ah. Naramdaman ko naubos. Ano bang nararamdaman pag gano'n? Pag naramdaman mo kasing bumaba yung blood sugar mo, mamamanid mo rin dito. Yung wala kang mararamdaman minsan gano'n? Hindi, may mararamdaman ka pero nanghihina ka pa rin. Manghihina ka. Na ito namamanhid. Pag sobra din, mamamanhid din to. Pero ngayon okay lang kasi. Kaya pag ganun, kumain ka ng candy, kaya may bagong taging candy. Yeah. Kaya kaya mo nung bumasay naman, kakulit kami. So, Hindi na kami nakapag-iinom ng ano, ng alas 3 eh. Oo. hindi na pwede kasi. Kasi nagbabiyahe kami ng sawa ay linggo eh. Biyernes. May punta doon ngayon doon, hindi pa namin naiinom. Baka sa Cavite na natin inumin yun pag nag-overnight tayo doon. Hindi lang. Ayaw nga. Doon na natin try yun. Lumakas na naman. Lumakas ka na naman? Wala kami, wala kami. Pahinga ng konti. Hirap pala pag puro pakad lang.
Ang nakakapagod yung ano. Hindi, malayo talaga to. Malayo. Malayo, di ba? Malayo na yun. Sa atin, malayo na. Wala man dalawa, mga Valenzuela. Oo, malayo na yung Bartolong Valenzuela. Tas, wala man Parang antipolo na yun. Parang Hindi, hindi siya ito pa. Nilog din, no? Yung dire-diretso natin kanina sa Araneta, yun ang nakakain. Sarap kanina, excited kami. Erotic, ang dami sa amin, naubos na pala yung energy. Nauubos na Ang ba? dahil na niya, puro pataas. Saan? Sa loob. Hindi naman. Patag lang na, di ba? Hindi, alam mo, nakapangihina talaga yung init. Yan pa talaga, ano. Kasi talagang labas pawis yung ubos ang ano mo sa katawan. Maling tapat. Ubos ang ano. Kasi sabi ko siya, magdadayong payong eh. Hindi nga mga pagdala ng tube mask, nakalimutan ko. Pero ayos naman, di ba pare? Ayos naman. Walang pagsisisi, di ba? Yung ano yung isang linggong karne ko, ubos. Yung kasama mo lagi sa... Puro siya. Time check! Dumiretso, tapos tumigil bigla. 4:58. So, salamat at hindi naman masyado grabe yung tama niyang kasama namin. Mild lang. Hindi, nasagi ng... Nakabit ako na, nasagi ako ng... Nakarating kami ng ano. Kasi, Malolos to Mandaluyong. kasi nagkaroon. Ah, Sinundan ko sila, so ito na. Natapos din namin. bigyan mo na, alam ko ano na yun eh, go pa yun mo na guys. Yan po yung kasama namin, muntik na. Muntik na siya. Buti mild lang. Ah! Ha? Alcohol muna pare, tapos betadine. Hindi, gasa ko muna. Ah. So yan, mag-ano muna kasi nadali siya eh. Kanina. Buti, hindi lang, mild lang. Betadine na lang. Mild lang. Ano pare, sulit? Pare! Sulit. Ah. Ganun. Hindi, totoo sulit. Ulitin natin yan. Baka naman, may ganyang kapatid. Pare, ilang oras? Eh, ilang ano? Biling ko. Ilang kilometers? Balikan? 93.1. Kilometers? Balikan? Oh. 93.1 for sa loob ng 4 hours and 36. Kinaya. Ayan po. Ayan po mga kapuso, wala pong daya yan. Oo. Aray. Basta walang daya. Aray pero di bibigay. Sumabit pero puta. Pero ano, buti yung kasama namin di masyadong ano. Mild lang. Okay. Ang problema ko yung pedal ko puta. So yan. Next. Di ko alam Pag-isipan kung muna tama namin yung saan. Ay, baka wala. Tagayte siguro. Yung ano eh. Sige. Tabingi na kasi dito.